Bibana ko ato na ni duha. Wala sa problema, Manong. Adlaw-adlaw may kapitbahay magibiyaning Tito Angelo ba Angelo? Nana siya paborito niya nga barbershop sa kanto. Barbershop pa. Ari, Wala man ang problema, Manong. Barbershop gani pa lang problema. na. Wala Siguro gani- pa sinami ang gupit, di ba? tama na namin ganang gupit. Oo. Wala yung problema pero pamangkot ako ba? Naman siya barbershop. Anong diri man niya paggupiton ng katong barbero? Tama. Mabudlay, Papa J. Boy Nonoy ang nag-isahanon sa kabuhi. Aside sa perti kami nga ang imong payag, Papa J. Boy Nonoy, kung ikaw lang mag-isa, wala pagig kay ugay-ugayon, kuot-kuoton. Ay wala man kay naipon, Papa J. Boy Nonoy. Amo nang ginhambal kung may isinuksok, may madudukot. Itago na lang ko sa pangalan ng Angel. Sikreto na niya to, Papa J. Boy Nonoy, kay dugay ko na nag-secret sa ako ang pamilya. Bisin sa ako mga kinablusan, Papa J. Boy Nonoy. Kaisa ako ka-membro sa gitawag o LGBT. LGTV. LGBT na, Brad. LGBT na. LGBT. Oh, na. Kapisan. Ala, my God. Buliliasan. Nagpamimbro na ba ka ito yung mong kaila, Brad? Wala pa? Kuan pa daw siya kuno Papa J, bali may pagduwa-duwa pa. Floating. Floating. Ang membership. Membership. Sayang nga daan ang mga benepisyo Papa J. May benepisyo. May benepisyo. Ano yung benepisyo na ba? Isa, tagay kong isa. Libre kuan. Libre Hospitalization sa mga sa mga mapuruhan. sa mga makibyasan. Tapos may monthly rasyon sa mga gulay. Ano ba? Rasyon gulay. Ang gulay pero may rasyon, kung hindi pipino, margoso, kagrabanos. Nagpamimbro na ba ka? Oh, Papa J. Boy Nonoy, 52 na ko. Kagsubong ko palang halos na batyagan, Papa J. Boy Nonoy, ang pagiging isa ka gay. Uy, kay dadidad ni Mang Jesse. Amo ng kulbaan ta Papa J, kay Budlay. Patay ka, bata ka. Wala kayo ko'y mga abyan, Papa J. Boy Nonoy. Bangod kay... Mambal ko ba nga loner ako ba? Gusto na lang ako mapag-isa. Amo magid bala ni? Sa dihang nakailan ako, Papa J. Boy Nonoy, ang isa ka lalaki nga itago na nato sa pangalan nga Patricio. Uy, Patricio. Diri ko na nabatyagan, Papa J. Boy Nonoy, nga ang sarap palang umibig. Pero, ang problema ko subong kay si Patricio mismo, Papa J. Boy Nonoy. Basta, kamo na ang bahala. Pamatian ninyo, Papa J. Boy Nonoy, ang akong istorya. Kaga mo na yung mga natabo! Ay, Tito! Tito! Uy! Ay, mayo kayo nakabisita ka, Tito. Maayo kaya nakita ta ka diri. Ano itong first name yun? Lipat kasi mo pa. Mayla. Mayla. Mayla, Mayo, kaya Kamusta naari naman ka, diri. Tito? Kaya, pasensya ka na, Tito, ha? Kaya, gulpi lang ako nagpatawag diri nga, kuhan, kay, alam mo naman, Wala'y problema. konti lang yung panahon ko sa kuhan, bakasyon. Ay, salamat kay nakabisita. By the way, kamusta naman ang imuhang mga negosyo? Ay, okay na, Tito. Baka, Tito, makalugar ka, ha? Punta ka doon sa amin. Walang problema yan. Walang problema. Tapos, Tito, ha?
gusto ko pag pumunta ka doon, madala mo na yung magiging tita namin, ha? Ay, tito, bakit hindi mo pa pinakilala sa amin yung magiging tita namin? Kabalo ka, Mayla, no? Ang imong tito, siguro wala pa kining abutan ka. Ay, tito, Para sa imong tito. pero, tito, wala ba ka nag-aisip nga taas na kayo imong edad, tapos tiguang ni Jud ka? Wala ba nagsulod sa isip mo nga isang bata-bata ka pa nga mag-asawa ka na? Grabe ka di pa mangkutanan ni nga. Pasensya ka na, tito, sa Okay lang, pamangkot okay ko, tito. Kay siyempre, tito, bilang pinakapaborito mong pamangkin, concerned din ako sa iyo kasi Tama. alam mo naman, tito, walang paatras na panahon. Yes, tama. Bago ko na to bago, no? Sulod sa direk, nag-prepare ko og paniod to mga unsa ta, no? Mga unsa ta. Tito, gina-change topic mo, tito. Dali na mga Basta, unsa tito, ta. sugidi lang ako, tito, kaya supportaran ta ka. Dali na mga unsa ta. Sige. Sige. Hindi ka na mangutana sa tong tito. Kabalo ka, bata pa lang ko day. Ang napansin na yun ako na sa tong tito ba nga. Ay, ang bota. Duda siya sa mga babae, subong. Di ko pa lang kung duda siya di siya gusto sa babae or... Basig, Ambot gani, nakita ni mo. Hindi bala, ha? Magitugpo-tugpo maka mo dati nga. Abi ganina mo na muna tumadayunan. Katong si Kwan, katong si Michelle. Ano sa may kanto. Abi ko gani, nangin sila kita na tumanong mo. Naging sila to. Mga tuman siguro ang relasyon nila. Ambot, Ano na dugay nga. di ba si Michelle pa diri nagakadto kag nagagarit-garit sa iyo? Tama. Tapos, tingala ko nga, pagkasunod adlaw, nagbulag naman po. Gani, Diyan sana ba yata ni Tito kaya siyempre nagalakat po ang panahon. Basi bala mag-abot ang panahon nga. Wala na gid sa sang maupot ha. Pero, grabe ba, nakoy, ato-ato na ni Duha. Wala sa problema man no. Adlaw-adlaw, may kapitbahay, magbibiyaning Tito Angelo ba, Angelo? Nana siya paborito na nga barbershop sa kanto. Barbershop pa. Ano? Wala man ang problema manong barbershop gani pa lang problema. na. Wala Siguro gani- pa si nami ang gupit, di ba? Tama na namin ganang gupit. Oo. Wala yung problema, pero pamangkot ako ba? Naman siya barbershop. Anong diriman niya paggupiton ng katong barbero? Tama no. Oh, ato na yung barbero, magkanto na rin. Tapos, naba na yung maggupit na alas 7 sa gabi eh. Siguro manong bala. Siguro manong kasi kung kuhain night shift. Wala magiging ano, pero Manong pansin ako ng ingana ba? May ilang tana Kami na nga, atana-tana ko, gusto na kahubugon kaya si Tito Angelo. Buat mo sing ganun manong Nagaduda ka kay Tito? Ambot lang ko, di ka magambal nga duda ko kaya basi makasala ko, pero sunod adlaw, hubugon ko na Ay, yung butsi Tito. mo manong Dalaan ko na nirigda ng dagang kayog mga ilim nun. Ikaw na dabala manong Ako na ko, Pero manong bantay ka bala kay Wise Manasa. anong wise? Wise ba? Ang wise ka ni. Kung kapatyagan niya nga nag-shot-shot, wala man na sa nagabata maubo. Pero katong kailan. Itanda na sa manong O ba? Oo, Antay na sunod adlaw na. Sige na, abay na. Tas Mayo kinabot ka dire. Akong palangga nga barbero. Dire ka, dire. Kay Arona. Di kay ka makita na sa kapitbahay. Lingkod. Nadala na ba ni mong imong gunting? Ay, good morning, Sarge. Anong good morning nga gabi na alas 7 na gani, no? Pasensya ka na, Sarge, kay may trabaho, abi ko sa aga Alay, problem. Dala ko ng gunting, Mayo. Di sino guntingon ko di Sarge? Siyempre, di ba? At
Ako ang imong amigo, di ba? Duga na tang amigo. Tama no, abi ko gani may ara ka sa nga VIP diri nga hindi mo masarangan guntingan ba. Isarado na kumpultahan. Ay, basi kung pwede, Sarge, si... Abay lang ito, paangay panahon eh. Ano problema? Kaya pandaro na ko ang aircon. Samtang nagagupit ang aircon ako pandaro. Okay, Sarge, Sarge, basi kung sa sunod, mayangyo, tani ko ba? Ano yung yun mo? Kung sa sunod bala, hindi man pag-alang-alanga nga magpatawag ka magpagupit. Kung isa nga daan, gaulan. Tapos kung isa nga daan, guba ang suga sa motor ko, Sarge. Wala So problema kung amo na permi, Sarge, do ka delikado namang gisa magpuli. Ako na bahala ni mo. Ako nang bahala ni mo. Sige, Sarge. Ano klaseng gunting ni Sarge? Katong para sa Shaggy? itong amigo. Shaggy. Sa gilid ang buhok? Sige. Kana. Gano. Sige, Sarge. Tira. Sige. Plaster na tayo, Sarge. Kana. Tuwad lang, Sarge. Gwapo siyang buhok mo, Sarge ba, no? Uy, dali lang, Sarge. Doon ka paang eh. Ang ba? Hinay ba siguro ako? Oo. Hindi, naka-number 15 na ng aircon mo, Sarge. So, basi kulang sa limpyo na, Sarge. Ba siguro, sige. Maubahanay ko bayo, Sarge. Kay, grabe kay init, git. Nag-upa siya. Perte ka pa. Pasensya ka na, Sarge. Kay, mabinalaso na ko eh. Sige, Sarge. Tadlo nga lang imong ang ulo mo, Sarge. Ang imong ulo. Ang akong ulo. Adik. Hindi na magulag, Sarge. Kaya medyo madikit-dikit lang ang gamay mo. Sige. Kita na ni mo. Anong oras na? Alas 8 na. Tanawa na kay mong tuyo na sa sulod. Manugalas na ipinam. Tanawa. Do kagina pa man na siya iya. Do kagina pa man na. Oh, May arabas ang nagapagunting nga nagatuwad-tuwad. tanawa na. Tapos, nagagunting kay Tito, nagauba. Oh, di ba? Wala. Amo nang hambal ko kanimo. Tuwid no. Mo nang hambal ko sa imo magduda doon ka ng imong angkol. May milagro kidayan ko na. Kasi natabuan ng nayaman. Dili ka na. Langlawan. Padol. Wala. Padol. Wala. Padol. Wala. Pag ginsulod niya ang gunting, gunting. Oh. Bago ka muli, magtagay sa ta. Okay lang man imo. Way problema, Sarge May problema. Mayo kayo. Pero Sarge daw sugulan eh, tapos way suga ang Wala tuko. problema na. Akong bahala sa'yo. Kung gusto ni mo. Basta kung pwede ka ron, Sarge, bisan diri lang ko sa imo barbershop patulog, di okay lang. Wala problema. Basta mag-shot siya. O, sige, sa na, Sarge, kay. Inom. Perte ka tugnaw. Ang gano'n ay gaulan-ulan, nagali, Sarge. Kagina, no ka paang. Gusto na kong inumun mo tanan ng mga ilimno na. Mas mayo, Sarge, duwa tayo Ay, tama doon. Pero pulutan tadi, Sarge. Wala problema na. Nag-order ko og isa ka lechon. Okay. Sarge, nag-chat gali, miga ko, basi kung pwede sa di ka kanto. Ayo. Bawal. Ako alan, happy na to ning duwa. Ate, sige, Sarge, iteksan ko lang sa nga, hindi Aba na yan. na dili pwede diri. Oo. Only for gentlemen. Ate, sige, Sarge. Gentlemen. Okay man, gupin ko sa imo, Sarge. Gwapo kayo. Ate, sa tatagay. Grab. Wala. Ako pa. Nagbiso-biso siya sa ako. Mo ba kasi ko aga? Friendly kay ko, ha? Sige, inom. No, hindi mayo na ako. Inom. Sige, Sarge.
Subog na ang akong bata. Sarge, duway, Ayaw kalma. Diyan lang ka. duway naman guro ulan, Sarge. Di ulan pa sa Bilid ko lang motor ko ni Sarge. Di ka matulog. Uli ko, Di ka matulog. Di ka matulog. Ha? Kana. Plaster. Fights. Plaster. Tama na mo, shot, Sarge. Pwede kaya. Mapiyong-piyong anay ko Ikaw ni po na Sarge. kumbong to na. Ikaw po na kaya. Uy, kadako. Ang kamot niya. Kadako. Nagapanglakaton sa lawas. Wala liya. Ato wala ni Dong. Ano na mo, Sarge man? Ato. Gapananday kay mo, Sarge. Wala problema. Ato wala ni Dong. Ato. Ay, hindi na naipakanto kamot ya. Pare, hindi na nitama. Bigyan. Ano na yan, Sarge man? Agi. Ano na yaman? Brad. Kambita, Brad. Kambita, Brad. Abay ko yung lalaki kaya. Magamo ng style mo ya. Hindi na yan pwede. Uy. Hindi na yan pwede. Brad. Dra ka na yan. Uy. Palamay. Nagkagunit ng tako. Palamay ka. Nagkagunit ng tako. Nawala pa. Palamay. Muliliaso. Papa J. Boy Nonoy. Ginamarites na ko subong-sabong lugar. Pero di pagig ko mo amin, Papa J. Boy Nonoy. Ay, grabe Amo ko ba? sini. Oh. Oo, denial kayo si... Commercial sa Gobran. Oo. Ha? Commercial sa Gobran. Ano na? Gusto kong